Ito iti radio internet na pagbingpinggan ni Ilocano, babaen ti irurusing ken panagbalin na nalaybas sa Ilocano radio ti umamyanan. Di summartay na inayat ni Ilocano ti ayaw na di maklanda. Cabusligan radio internet nagbalin nga dupo-dupen. Dari iti mangtarparabay ken pagkontonektaran babaen di kakasikat na search engine ti tunein.com, mytuner.com, online radio banks, live on the radio.net, distributor radio, radio.net, streamfighter.com, online radio.iu or radioonlinelive.com, newsnet.com, appsradiofm.com, megatune.net, radiococo.com.ph or .ph. Cabusligan radio internet pinapipinsaan nga Ilocano radio ti Ilocania. Greatest hits are the songs you wake up singing. The greatest hits keep your memories alive. The greatest hits. Best varieties, more entertainment, and more music. This is continuous serving the global Filipinos worldwide. Simulcast via World Wide Web. All the hits, one station. Wide Web. Streaming 24/7. Cabusligan radio internet. The #1 hit music station. Exploring the hottest hits via internet. Your man in the sky, DJ Jake Star. Rising new Ilocano modeling singer and new brightening star. The right independent artist singer ever in the province of Apaypaya, Sandro J. Astoria Baluscan. Dramatically hits and captivating the heart of the Ilocanos in his latest sensation song, Kapuken Ka, Adda ng Nama. Si palaeng ngaya't di nagpagbaybayan, awan sa bali akay karya. Ang talanged ka, tisibay ko. Awanan tayo ka, ganyo di ka makita. Tinubong apo ang asam. Apo Diyos, mula sa bibito mi. His latest hits music, Ilocano version of You Are Sika. Isipay ko, Jack mabalinan ka na Garnering top Ilocano hits cover over in the station of CRI Radio, Ilocos Music Online Radio, and Banatiran Internet Radio. Sandro J. Astoria Baluscan. Available at the YouTube and all downloaders softwares worldwide. di po'y di pinadyan. Sikat pagkamangan. Ilocano kadawian nga salita, manito lumamyan ang ken umamagatan. Ilocano agad, Cabusligan radio internet. Ipang pangro na namet, iti kadawian nga kang kanta. Ayaw Ilocano na simple grupsa. Cabusligan radio internet. May sa ken kakaisuna na internet radio iti ka-Ilocania. You're listening to CRI Radio at tayo po iti YouTube, okay? No, ada kaya po yung bibuyay ta damit ti talubukel.
Surat ka lang apo dito gilid na welcome to live chat. Remember to guard your privacy. Kunana, surat ko lang ko dyan na ganyo apo, and then I will recognize you on the air. Makita apo dito yay kasta. Okay? So, pag nagsurat ako, hello everyone. Good evening. Good Friday. Good evening. And happy Friday. Okay, surat ko dyan kasi ha. Sundan nyo lang ito dyan. Good evening. And happy Friday. Okay? Ado nga miti hampingan na sorsorwan na po ti YouTube. Biso nga paki pindot yun no kareja subscribe tapno makita dito yun ha. Pakita. Dito man apo, kargante man basit dito ikuha tayo, dito YouTube tayo, taon pulos di tao na, no? Napiapi dikitihan nga, dikitihan o nagkakange, YouTube no, nagbibuya, so dito tayo basit apo, ano? Paturong kung basit kata kayo, kaya malmal daw, kadwada ka po. DJ, number 1 ka sa akin. Sikat ng baliw, tilubong ken turong tibiyag ko. Naidumdumatin pa kay mga ayat kedungo. Linikot ang aming hanam ay di pa nagbiag. Bareng ko nam tuy relasyon takit tagbayag. Pamatik mo nagpayduma, awan makaartap. Inspirasyon ko anang bukel, Ilocano ang rap. Para kita amin alina, unday di kanta. Tangamin sikat ng TED, di namnama. Nitibiyag ko sikat dinteng, asalikat ko. Sikat ng paragsak, tuy malbalay a puso. Pinaisin ko tuy dati akulkul nga rupa. Pinangatong tuy dati analpay nga abaga. Pinagkaisang tuy puti ko, ken tuy puso. Iso anak kaputarak na pintas alirik ko. Sika, awan sa bali, nga inayan ko. Sipod na ang mukha mo. Yag ko, awan sa bali, nga inpatek ko. Sipod din mano ka tuy sili. Ginapay nga no at dalag sa kadamit litay. Dagini ara pa abakila at anakiltay. Malagip ko unay di aldaw anak pagkadakanak at akasta nagtupak ti langit kendaga. Pumanaw ako agsingsimpat ka kuma. Day tati maudi anangit ko kenka. Sinalodsod ko na nagtrasunti ipapano mo. Nakarubos talwam isang ti insungbat mo. Napalabas ti aldaw lawas bulan kentawen. Tawag mo ti cellphone ko tsak pulos maurayan. Busy ka nga tanti ayan mo itatan. When mo awanan siguro linipat nakatalagan. Tagi-tagi sa lungsod dito'y panunod ko. Panagadal ko pulos jak bayan mayulo. Anyati nagbasulak apay pinanawanak. Jak makaya ti kaawan mo dito'y den na. Sika, awan sa bali, nga inayan ko. Sipod na ang mukha mo. Biyag ko, awan sa bali, nga inpatek ko. Sipod din mano ka tuy sido. Pinadas mo tinagayat, iti sa bali, yan talaga nga titong mong kanyak. Alapa, adi gandat ko, alipatan ka nga minti puso. Sikapay ladik ikis na, may sana almo nagsabat kang kinermat mo. Awan pulos, di sinayang ko akanito. Inasigag di naman ko sa dino, di ayan mo. Dugagata iikat kinta, di agpaiso. Nagarubos tinawak, tiday taan na amwak. Kasi gayang tinagbanagan, day dinubyak. Inadipan gayang isuna ti sakit. Day dinubyak, adan isuna sa langit. Sa dinuman nga di ayan mo itata. Dito'y puso ken panunod ko si kantulata. Ti ayat nga inpaay mo jak lipaten. Aging gagmato'y bako ket makiltay meten. Sika, awan sa bali, nga inayan ko. Sipod na ang mukha mo. Biyag ko, awan sa bali, nga inpatek ko. Sipod din mano ka tuy sido. Saka, awan sa bali, nga inayan ko. Sipod na ang
sa bali na inpate ko si Putimano Kabisidong sika awan sa bali na inayat ko Abalayan identikar bengandran Tuy anaktan tiyak kasapulan Agtuyen tay manugang ko Agsala tay di pandang ko Pagtugawek kadin at dito'y sibay ko Tay balik na ayak ko gendong mo Sabay ta agkatulusan da Dagito'y anak nga agden na Ket sumamit tiayan ayak da Agting natek nga inggat inggana Tuy dua puso nga agden na Ket sang kamay sa pinada Agting nulong kenag binadan Ket biag tanto di kararagsakan Sabay ta agkatunusan da Dagito'y anak nga agden na Ket sumamki tiayan ayak da Agpinatek nga inggat inggana Tuy dua puso nga agden na Ket sang kamay sa rignada Agting nulong kenag pinadang Ket biatan to di kararagsakan Abalayan identikar bengandan Tuy anaktan iya sa ulan Nasang itari de tulog anargan Biag ko bumangon ka Ketingat ka dindengan Di mo de mas aso Puso ka ginayawan Kasiksikaray Ibang arko pagkabiyagan O salta to'y biyag Pagugbugan kayo Hinta ka di bangang Ununoy dahi ko'y puso Kasikalain Biyag ko't pangibubusan Kakay sunang hayat Uray mauyusan to'y biyag Aku bumangon ka Ketinat ka dindengan Di mo de mas aso Puso ka kinayawan Kasiksikaray Ibang arko pagkabiyagan O salta to'y biyag Pagugbugan karayo Hingga ka
aksident'y ayan tungpal kuntun liday kinadaksang dasar ay aten ka ngai pangbangruna gintu ketak sarday ngai kay dumduma nukuliban na ket siyak ti
Siput pimanaw ka, nagpukaw, mirasa. Ngawan kat puiden na, malmalday, tulirik na. Agsubli ka na lang, subliamon, tuy arapan. When urahin ka, trumpal, tuy biyan. Lipaten kakuman, ngemjak mabalinan. Tasik sikalaeng tipun pagbiyagan. Ay awan sa bali, ngay nakpagsadsadan. Agsulikan biyag po, tinagbayan. Siput pimanaw ka, tuy puso malmalday. Asuli ka kadin, yak tuy biyag tunay. Siput pimanaw ka, tuy puso malmalday. Uray nukurada, linaksid na. Ay ayaten kanto, pailaeng. Kenuray nulinibat mon, daigdig ayan. Ay ayaten kanto, tumpal biyak. Sigawen siksikat mo, makapyagan. Awan sa balingay na pagsadsagan. Tauray no, di kakul, di ka kabilangan. Ngemay ayaten kanto, kapudnuan. Uray pa'y nukunaem, nga ginagpalpatgen. Ay ayaten kanto, bailaeng. Kenuray nu at dakton, nga ulpitatanen. Ay ayaten kanto, bailaeng. Sigawen siksikat.
kita kanta kakapintas. Makamo kayo apo no, di kayo makasunod dito yen. Titoyak latan. This time check is brought to you by... This program is brought to you by Barmakulang TTV Restaurant and Dora and Misha's Diary and Bimba Food Hall. Dugdungig, ito ka ganito ko na oras sa Kapsat. Mabagay di YouTube, makita yun, ito yung nakasurat nga, hello everyone, good evening. Say something, surat kayo apo, no? Apo na karigrigat na ngayon paturo, palibhasa, babakit di kita yung listeners ko ngamin. Kasano nga ta may paturong ko aya, ditoy. Umekay ditoy! Ditoy! Awan dito Facebook! Ditoy! Awanak dito Facebook! Ditoy! Tiyag ko! Agpurudulay na umayin. Agpatukar dilat ta! Nagpagpagyan Suruyo may napo no, sinutang ako na kaya. Suruyo dede. At tapos dede, pagsuratan. Wan, dito mo talaga. Keluray no adapto na ulpitatanen ay ating kanto bailaen ay ating kanto Dito kanta nga ayatin ko sa mga medlang medley. Cheers kay Linda Lasso. At ado pa rin kitikang kanta kakapintas nga kanta. At sa pula mitos kalpasat kay Lasso. Ag off teto na ako nagbuya. Biyato'y biyako natinganen ti oras ngayon na kipapanaw gitarpan ngem dawat ko di gantukan mangliplipan ikarit ken kabiyag ko ang liyan ang nanayong tusikat lagipet tasikat laing biyakot ay ayatin mamati ka din tumamalit ko'y kami asiksika titumpal ko ken papagget obi ako apin nakadatan inakong panawan ka talagip mo din tumapunas ngayon ganat tumpal biyan urayin di ba nagsublikin ka dahil nagtutumpalin di sa mata nga uray no umadayo kumanawa ikariken kabiyag ko ang subliyan o biyag ko at pinakadatan inakon panawan kan talagip mo din tumapunas ngayon ganat kong palbiyan urayin iba nagsubliken ka dahil nagtutumpalin di sa mata nga
agpay Tubing amaladaga Tinartarabay na at hinatapaya Ngemtin subat ko ket pait nilulwa Tasumong batak pa'y nuwagda sa una Nagsakit dinanang Diyak pa'y sinarungkarang Tagdag yun ngagpalpal na ilang Imusay dinak ajak nakit-kitan Naglaus babawid ngemawan serbinan
mo Ito'y ako rin. taitiyak sarap sinalunsod ko itinagan mo Kapante, Kevin. Uy puso Kevin, naman tayo. limag o Anday, post dito. Ayat ka di Post. Day tuyen Ito, hanyang kiklik na ito. Kaskun Iti karirik na Ket naguraya Iti sumbat mo Click mo dahil ta. Unday Alright. man Ito pa na Apanawen ninamnamak Dahil na ako. Magunod ko Malak na ka. Tayak Makasuro. mo Kuya kito ako. Or makasuro tayo. Ito'y Subscribe yun to. Ikarig biyak ko Saan ko na mamaliw Uray di ka numan Siksikalaeng Di ipit-pitit ko'y puso Kaskun iti karirik na Ket naguraya iti sumbat mo Naunday man apanawen ninamnamak Magunod ko lang taayat mo Daytoy ket ikarig biyak ko Saan ko na mamaliw Uray di ka numan Siksikalaeng Di ipit-pitit ko'y puso Daytoy ket
Mali I love you Bulog Megan JP Itinag sa bata Itaaw Langit Megan Abuya Di maimadang Naisip mangiparga Hindi ka nagmaymaysa Dati kanta ni Florence Paula Domingo manipid dito sa CRI Radio. Okay? Adi kitihan na makasurot gapo dito'y makungkuna apong YouTube. Apay nagrigatin na ya? Ha? Nakalaklak ka? Isurat ko lang dito ay kawanin, ha? Kondekta ima yun. Nandiyan mabuya lang. Apo ay nakalaklakan agbuya dito. Say something. Isurayot lang apo. Akar-araraw ti boses ko. Ala di wale. Nanusak urayan kayo. Tabarga agbuya dito tutorial ko. Ha? Aweng ka sa araw Message man when mo video call Hatiran ko magkaanay Doon na ang ipapasa Hindi ko kalawso J-Star is on board. Sabay na nagmaturo Alain ang latawa Iparabaw ko'y puso Makita kalakuman Ureno darip-dip lain Umabang aranin piling na Maibigay umiiw Ibigay Masubay-isip J.E.B. Itinag sa bata Ilaga ng lain Ito ka ng Si kandim malaglagin ko Kasaksarita
Panagdayaw ni DJ Stone. Di na sa miren irigan Suruhay di mapenggan Naturay di mo manakdan Kandi mo naityan Anya ka di tiyatakin ka na ikikutan Tangamin kinayawan Pusukin kaundan Nubilang tay ko'y ken ayat Rumbang langang mapuksa Diya kaya agaw tuganiya Maratira pamilya ang naraksa Anya ka di tiyatakin ka na ikikutan Tangamin kinayawan Pusukin kaundan Nubilang tay to'y ken ayat Rumbang langang mapuksa Diya kaya agaw tuganiya Maratira pamilya ang naraksa Diya kaya agaw tuganiya Maratira pamilya ang naraksa Apay anak kita kada kita mata amin ana imbaga banag Apay dagiti pasamak anararagsak binirbirukot na bayag italaadim tengkan niyak Apay anang igak titimek mo dagiti matagin ayon asamiweng linglingay at tinatagain
Gapu kadita duduak meten iti man nakabalin nga ama mangibagbagnos ti amin na parsua tapno agsara iti na isang rata diso kalpasan ang nagsubli kakanyak ti panagduaduak dilatam mapunas apay paniknikan metla amin dagiti pagkurangak ken bukod ko akin nalupuy apay nang igak titimek mo dagiti matagin na yun asamiwen linglingay at tinatagainip gapu kadita duduat meten iti man nakabalin nga ama mangibagbagnos ti amin na parsua tapno agsarak iti na isang rata diso talalabit nagbibiyagak laeng ken namatpati abok-bukod ko iti kinapudno a pinarpartuat ko iti gasat nga inaraarapaab ko dagiti matagin na yun asamiweng linglingay at tinatagainip gapu kadita duduat meten iti man nakabalin nga ma mangibagbagnos ti amin na parsua tapno agsarak iti na isang rata diso ngem apay nga awan ka iti diso aninamnamak apay
Kas manjat nga maituran no awan kabiyag kutsibay at anwek ni ayat no siyatay in kabaybayan sinutiin nakawagan sinutin nagpagsadagan siya sinuti mang puno iliw ken karayo apay nga nagsarata apay nga nagamamuta dunay to'y puso ket panawam ken siya itay sagdam no isuti nagasgasat at taman sa emrik na ken gabiyag ko iturat ipa
You're listening to CRI Radio. Talagang narigat nga makasurot apo. Dagito'y ada edad nan. Ore pa'y ubing narigat sa makasurot. Talamang i-click apo iti YouTube. Nakalaklak nga. Diyan ka muna apa. You know? Ala, yan anos. Ahana kag live na apo iti kuan. Facebook pelaeng. Dituyak latta na kakanayon. Hanapin nga rodkut ka. Kailangan masursurwang kayo apo. Aya. Thank you kay Madam Josefina River. Hello DJ na yung Rabi M. Kunana. Thank you so much din, Madam Josefina. Alright, and then nabalabas nga tayo na minutos kalpasan kay Las 9. Tuloy-tuloy dito Balse, Batso, Kamagyan. Awan na Apo Roderick, handa mo. Panidaan mo apo iti YouTube. Alright, Madam Josefina, yung pag-arabi mo na Sir Roderick, didaan mo talaga didaan mo di ako sumurot dito nga dyan kag-live ti Facebook pala kita dito yaklatan aging gan ang umay at tumalang.
Manipod nito'y Cabusligan Radio Internet. Kadwayo ni DJ Kickstart.